isa, pirma mo. Isa, pirma mo. Pangalan ko na lang ha. Kahit ano. Naubos yung powers ko sa inyo. Wala na akong ano ito. Wala na kayo si mamaya yan. Tulog ka na mamay. Dahil mo nakakanig eh. Okay. Kami nag-lunch, please. May message pa yata eh. Smile yan. Ayun yung drawing nila, tapos ito isa. Okay. Yung isa, nalagay ko sa bibig ko. Ganun mo kami. Yung isa nandito, dalawang tissue, tama? Okay, ito siya. Nalagay ko dito. Tapos ito, sarado mo. Sarado mo yung ilang tissue nandito? Isa. Yung nandito, isa rin. Pag nilipat ko itong tissue sa kanan, asan yung tissue? Sa kabila. Pag binalik ko yan dito, asan yung tissue? Nandito. Pabilisan na ng mata, asan yung tissue? Pag inagis ko yung tissue, nawawala. Napupunta sa kabila. Tingnan mo lang, tingnan mo lang, tingnan mo lang. Innocent! Tingnan mo, pakita. Baka mali yan, pakita mo yan. Yung pirma mo. Bakit naging dalawa? Pirma mo. Nilagdal mo namin Liz! Pakita mo sa camera ko, yun talaga. Yung smiley. Ito yung may pangalan. Ayos ba, ayos ba?